Hi guys, welcome back. Um, kailangan nyo ba ng mas malaking loan amount, mga 80,000, gano'n? Um, samahan nyo ako at uh, pag-uusapan natin si Iperash. E. Kung totoo nga nagpapaloan siya ng 50,000 up to 80,000 daw. at mag start pa din tayo sa basic guys yung mga login login ng number yung register ng number so ilalagay nyo dito yung number nyo and then hihintay nyo yung hintay nyo yung pin so itong si iperash e guys hindi ko ma-search yung company ay yung sa ano niya guys yung sa securities and exchange commission kahit yung Sec number na nilagay nila, hindi ko pa rin ma-search. Siguro, hindi tama yung paglagay ko. Pero, hindi ko talaga makita. Hindi ko talaga ma-search. Anyways, titignan lang naman natin kung maganda siya. So, dito mag-upload pa din tayo ng mga IDs. At saka yung handheld na ID. Yung hawak nyo yung ID nyo. As usual sa mga ganitong apps, guys, ay... Uh, mag-fill uh, mag, mag, uh, up pa din tayo ng ating mga um, personal information. So, ayan, ito yung ID. Mag-upload kayo kung ano yung napili nyo. Ayan, guys. And then, ito na yung i-fill up nyo, guys, yung personal information, mga ganyan. Kasali dyan yung mga educational level, yung mga name natin, ayan, birth date, ganyan. Ayan, at kumplitohan nyo lang na fill upan at i-fill up nyo lang kung ano yung hinihingi dito guys sa personal information na uh, authentication nila para makapag-proceed tayo sa ilulong natin at mat-check natin kung maganda ba talaga itong si Iperash. Um, e Ayan, and then next naman ay yung job information or work certification. Uh, lalagay nyo dito yung sa information ng trabaho natin guys at dito naman ay yung contact information so ang kailangan niya ay dalawa lang o diba dalawa lang daw tapos maglalagay kayo dito ng bank card and uh, e-wallet kung saan nila ilalagay yung ilulun mo ayan at uh, dito sabi dito ang maximum amount the loan ay 50,000 daw pero tignan natin guys kung totoo kasi nga, yung mga ganitong app, hindi sila nagsasabi ng totoo yung sa apps nila. Kaya, check na, na muna natin. So, apply now. And then, titignan natin dito. Click lang natin yung apply now. Ayan, 80,000 daw. So, ayan. So, eto na nga guys, yung details natin. Example, ang loan amount natin ay 3,000 ang makukuha lang natin ay 1,900 kasi meron siyang interest na 210 at service charge na 1,100. Kung ito total mo yung fees, halos pantay na dun sa net proceeds natin, OMG. Tapos, ang duration lang ng loan na to ay 7 days. At ang masaklap naman dito guys ay single payment lang itong iperash. So ang babayaran mo ng 7 days ay 3,210. Okay na sana yung interest eh, pero binawi naman sa service charge, ba? Diba? Mahirap gamitin yung mga ganitong apps guys kasi lalong lalo na at uh, short term lang siya. So di ba? Diba, paano na wala pang sahod tapos seven days tapos pag hindi umabot doon sa sahod eh ang laki-laki na ng tubo, 'di ba? Pag na overdue. So, si Iperash, e. guys ay hindi recommended kasi sobrang taas, sobrang laki nung service charge nila. Nakakabaon lang siya at uh, nakaka-stress din. Kaya kung ako sa inyo guys, ay hanap na lang tayo ng iba. Pwede namang maghanap ng iba, 'di ba? Yung mas maganda. Uh, pero decision nyo pa rin naman kung ipagpapatuloy nyo itong si Iperash. Um, maging responsible lang sa pagbabayad para less stress kayo or iwas stress. Kahit man magpautang sila ng 80,000 kung ganito din kalaki, kahalos kalahati lang din yung malulun mo, ba diba? Di kahit ano na lang, wag na lang, ba diba? wag nang i-install itong app na to. So, sinungaling sila guys sinungaling. Sinungaling yung advertisement nila. So, hindi lahat ng app na ganito ay nagsasabi ng totoo. So, mag-search din kayo guys para malaman nyo kung legit ba siya o hindi. At para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe guys, consider subscribing para ma-update kayo sa mga bago ko pang mga uploads na kagaya nito. Bye! Music.